Sabi ko kang lumayo ka. Lumayo ka. Baliw. Lumayo ka. Huwag ka nang babalik. Hindi kita kailangan. Dems, tawarin mo ako. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Halika rito. Bilisan niyo, Andres. Boy, mula di balahin. Orang ka lang di balahin. Saan mo naman si Ite? Andres, andyan pa ba si Dimsi? Hindi ko alam, Mercedes. Hindi ko pa naman siya nakikita. Okay sa paano? Andres, anong nangyari kay Dimsi? Bakit para na siyang nasisiraan? Sirang-sira na, Mercedes. Ay, nabaliw na. Ha? Paano? Bakit? Hindi din namin alam. Ilang araw na siyang naghahabol ng tao. Delikado na yung ginagawa niya Andyan na ako. Bulaga! Hindi niyo ba alam kung ano talaga yung nangyari sa kanya? Anong alam namin? Basta ang alam ko lang, nakita ko siya sa kalsada na magpapasagasa. Yun lang. Anong araw yun, Andres? Hindi ko na din alam. Sa sobrang tagal na. Basta nung nag-usap kami, ang sabi niya, pabayaan ko na lang siya. Tapos, sinabi pa niya na wala na daw kwenta yung buhay niya. Oo, alam ko! Bakit mo pinagpipilitan yung sarili mo kay Bak? Handito naman ako! Bakit ba ang kulit mo? Wala na akong pagtingin sa'yo kaya tumigil ka na! Ano bang nagusto mo kay Bak? Nawala ako, ha? Pwede ba? Huwag mo nang alamin! Baka masaktan ka lang! Masaktan? Matagal mo na akong sinaktan. Ang sakit-sakit na. Lahat, ginawa ko para sa'yo. Pero, iba pa rin ang gusto mo. Wala kang kwenta. Wala kang karapatan para pagsabihan ako ng ganyan! Hoy, Mercedes, tara na. Wala na ata siya. Hindi kaya nung sinampal ko siya, yung sinigaw-sigawan ko siya,
Baka dinamdam niya lahat ng mga sinabi ko. Anong pinagsasasabi mo dyan? Tara na, iinom pa kami ni Bakak. Sige na, mauna ka na, Andres. Dito muna ako. Sigurado ka? Dito ka lang? Oo, Andres, dito lang ako. Sige na, umalis ka na. O sige, ikaw bahala. Diyan ka na. Ibig sabihin, kasalanan ko kung bakit siya nagkakaganon. Mercedes, ano na? Anong dapat mong gawin? Wala na sila. Tagumpay. Basta timbaga ng Mercedes tatay ah. Sigaw-sigawan. Dinamdam. Hey! Alam nga mga namuro yun ni Dimsi kasi lang ang bagalan ni Mercedes. Madimot siguro. Hindi nyo ko kaya. Kahit magtulong-tulong pa kayo. Mga baliw! Lumayo ka sa akin. Sabi ko, lumayo sa akin. Lumayo ka sa akin. Sabi ko, lumayo ka sa akin. Sorry, Dems. Kasalanan ko. Bakit ka nagkaganyan? Sabi ko kang lumayo ka. Lumayo ka. Baliw. Lumayo ka. Huwag ka nang babalik. Hindi kita kailangan. Dems, tawarin mo ako. Andiyan pala kayo nagtatago. Nandito na ako. Huli na kayo. Dems, sana mapatawad mo ako. Patawarin mo ako sa aking nagawang kasalanan.